Timbog ang isang bus driver matapos makuha na ng droga sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa Barangay Fatima, Tabaco City alas 3 ng hapon nitong Martes, September 2. Kinilala ang suspect na si alias G, 42 anyos at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Carlo Fernandez III, tagapagsalita ng PDEA Bicol, kabilang ang suspect sa kanilang listahan ng Regional Target Listed Drug Personality. Nakumpiska sa posisyon ng suspect ang 7 heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 10 gramo at nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Isa po itong conductor bus driver. So napag-alaman na hindi lang po isang lugar ang binibentahan dito. So kaya po siya naging isang regional target listed personality. Yun na po siguro kaya siya nakakapag-ikot at nakakapagbenta na rin po siya ng pinagbabawal na gamot. Nasa kustodiya pa ng PDEA Bicol ang suspect, maging ang mga nakumpiskang droga para sa kaukulang disposisyon. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Sections 5 at 11 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Well, sabi nga po ma'am ng ating Regional Director si Attorney Jack D. Guzman, mahaba po ang kamay ng batas. So tigilan nyo na po ang pag-i-involve po dito sa pagbebenta at paggagamit ng legal na droga. Kasi po, eventually talaga po, lalo po ngayon pinapaigting po talaga ang mga operasyon, lalo na po sa ating mga pantalan, mahuhuli din pa kayo eventually. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.